boyfriend? 27. As in, ever since birth. Okay. Sir, pila ka years walang shota? 60. 60! Wait! Wait na! Okay, dali lang ha? Okay, sino po yan? Bakit po tayo nagre-react? Ex ka! Ex sila! Ex sila! Okay, Sir Jonathan. Wait lang. Sino yun na nagpapakilala ang ex-girlfriend? 35 years. Sir, wait lang ha. Sir Jonathan, may ex ka pala dito. Napupuko ka pa. Okay. Wait lang. Wait lang. Sir Jonathan, wala kang asawa ngayon? Wala. May asawa na si ma'am? Huwag ka din pag-usapan. Okay, eto. Sir, ilang taon ka nang walang... Ano yan? Bakit mo tinatakpan? Ilang taon ka nang walang karelasyon? 40 years. 40 years. Okay, if you don't mind, sir, kung 40 years ka nang walang karelasyon, ilang taon na po kayo? 59. 59. Sa 59 years, 40 years siyang walang girlfriend. Imagine, sir, umatin ka lang ng party, nalaman namin malungkot ka. Okay, pero sir, ano po, may plano ba? Sir, Tigawang siya? Taga-ano ba premium si Sir De La Peña? Sige, itong kamay-kamay lang, itong kamay-kamay lang, ipan. Ano? Sa Monday, ganito mo ng bedsheet. Sa Tuesday ka na naman. Basta nice na. Sir, okay. Sir, willing pa po ba kayong pumasok sa isang relasyon? Willing pa po ba, sir? Kasi, ano naman, pangit naman kung mag-isa ka lang dito sa bedsheet. Pangit na ma'am, yes ma'am. May arak ka itubong sa iyan? Okay. Sige. Tagaan nanay natin. Wait na. Tagaan nanay natin regalo. Si sir. Sir, hindi na lang sa tumahan. Okay, ladies and gentlemen, dali na. Siyempre kita mga teachers kita, tama kita obra. Deserve ba natin lumigaya? Dapat yan, pag-ibig kita. Hindi ka maghalin nila, sir ha. 30 years ang hinunat mo. Sino po ang plano natin? Ay, isang school lang kayo? Oh my God! Okay lang naman. Try na po, try na. Okay. Single din po kayo, ma'am. Yes. Okay. Ayun. Uy, wait lang ha. Sir ha, ang ganda ng pitingi. Hindi siya mukhang stress. Naka 15 grams, 18K genuine gold. May pinanser to, feeling ko may sponsor na ito. Life na lang ang kulang. Ma'am, ano pangalan ni Sir? O baka sapat ko gusto-gusto yun yung ano kasi. Okay. Ma'am, napupugian po ba kayo? Napupugian po ba kayo kay Sir Ray? Pogi niyo daw pala ngayong gabi niya lang talaga napatingin. Okay. Yes po. Masilaw ang pagkagwapo. Ayan! Talagang sinusubo ka ng babae. Ito ma'am, kapag nakakasalubong niyo si Sir Ray sa school, paano niyo siya binabate? Hi, Parks! Wow! May tawagan sila! Hi, Parks! Ay, na tayo! Boys! Grabe magkakaraan ng music. Ay, ulagin. So, Ray, sabi niya nakakasilaw daw ang kagwapuhan mo. At saka, sir, bakit ang tawag ni ma'am sa'yo, Parts? Yan ba tawagan niyo? Yes po. Bakit Parts ang tawagan ninyo? Partner in every crimes. Ay,
mo siyang mag-lunch bukas? Saan mo siya dadalhin para mag-lunch? Saan? Ladies and gentlemen, 4 years? Sige. Nag-application mo po. May exclusion po ba? Wait, wala. Oo, sige, sige. Hindi mo man tuudon. Kung dalawon mo lang siya sa isang kaunan, manigurado kang iba nakagastos. Din mo ang pipipi mo. Char na lang. Tiin mo siya dalawon. Sa antene ng Sona. Sa karinderya ni Mang Sona. Okay, ito ha, ito. Ma'am, anong first name po? Heidi? Ma'am, kayo ka lang, ma'am, hindi na kita papalitan. Kayo ka lang dyan, ma'am, para ano. Heidi, ito ka. Sir, okay, sabihin mo, Heidi, pwede ba tayong kumain? 1, 2, 3, and go. Parts? Pwede kayo mag-lunch? Walang makakanin ko lang. Ladies and gentlemen, sir, appear lang naman, appear lang doon. Sports lang kayo. Music, DJ!